To, tatanungin ko kung sino sa kanila ang pwede kong kainin. Ay, este. Hello mga kalakwatsa, welcome back dito sa Louie TV kung saan ibinibida natin ang travel vlog at food vlog mga kalakwatsa. Pero dito sa food vlog natin ngayon, lalagyan natin ng twist, kaya abangan nyo yan, tara! Sa mga nakaraang food vlog, ating ibinida ang superb na kainan na pwede nating puntahan. Pero ngayon, nagtanong-tanong kami sa iba't ibang tao kung ano ang pwede kong kainin sa araw na yon. Kaya tara, panoorin natin ang challenge na ito. Okay guys, grabe, tara, umpisa na natin. Meron akong first target dito. Let's go! Hello guys! Hi, kamusta kayo? Ako pala si Louie TV guys. Ito mga kalakwatsa, first target natin. Guys, anong gusto nyong kainin ko ngayong araw na to? Okay, pizza, hotdog. Okay mga kalakwatsa, first menu, pizza and hotdog. Okay guys, may nakita ko dito naglalakad. So, teka lang, habulin natin dito. Let's go! Hello mga ate, kamusta kayo? Tanong ko lang kayo kung ano yung gusto ninyong kainin ko ngayong araw na to. Mostly ang mga kailangan na barbecue. Barbecue, okay, salamat! Second menu mga kalakwatsa, barbecue! Okay guys, dito naman tayo sa palengke. Let's go! Sir? Hello po. Welcome sa Louie TV, sir! Kung magre-request ka ng kakainin ko ngayong araw, ano ang gusto mong i-request? Ang gusto kong request, KD Wings na lang siguro para malibre din ako. Alright, mga kalakwatsa, third the menu, KD Wings! Okay mga kalakwatsa, next target, let's go! Alright guys, may nakita na ulit akong next target, tara! Ate! Ano pong gusto ninyong kainin ko ngayong araw na to? Ay, kainin na ulam. Kahit ano po. Ay, pinakbet. Okay, salamat po ate. Okay guys, nasa menu natin. Pakbet, let's go! Okay guys, next target tayo, let's go! Hello po. Hi po. Ma'am, tatanungin ko lang po sana kayo at magre-request lang ako. Ano po bang gusto ninyong kainin ko ngayong araw na to? Ngayong araw, sisig ko. Okay mga kalakwatsa, ililista natin sa menu, sisig! Alright mga kalakwatsa, grabe excited ako kasi may nakita akong group of men dito. Tatanungin ko kung sino sa kanila ang pwede kong kainin. Ay, este! Kung ano pala ang pwede kong kainin ngayong araw na to. Let's go! Hello mga kuis, so magtatanong lang ako mga kuis kung anong request nyong kainin ko ngayong araw na to. Ano ba? Alam maganda nga. Ay talo lang maganda nga. Yora ka dito. Kahit ano naman, basta spicy yun. Okay, thank you so much. Dynamite po. Ayun, dynamite. Okay, sige, salamat kuis. So mga kalakwatsa, add natin sa ating menu, dynamite. Let's go! Oh, grabe! Hindi ko na alam kung anong ginagawa ko dito. Mga kalakwatsa, next target tayo. Let's go! Hi po kuya. Kuya, kung mag-request ka ng kakainin ko ngayong araw na to, anong gusto mong i-request? Adobo. Adobo mga kalakwatsa! Let's go! Nilista natin yan sa ating menu. Okay, let's go mga kalakwatsa. Nandito tayo ngayon sa San Quintin Food Plaza. Maghanap tayo dito. Let's go! Ay, ilan po? Hi po sir! Magtatanong lang po sana ako sir kung ano po yung gusto ninyong i-request na kainin ko ngayong araw na to. Ayun o, burger na lang. Okay mga kalakwatsa, burger daw po. So ililista po natin sa ating menu. Ay grabe, hiyang-hiyan ako sa sarili ko mga kalakwatsa. Let's go, pero push pa rin natin to. Maghahanap tayo at tatanungin natin yung ating mga kailyan dito sa San Quintin kung ano ang request nilang gusto kong kainin ngayong araw na to. Let's G! Okay mga kalakwatsa, let's go. Nakahanap na ako ng next target natin. Eto na siya. Hindi tayo pwede. Parang may problema ka. Inagtagpo. Kuya, may tatanong lang sana ako. Yes, bro. Magtatanong lang sana ako sa'yo kuya kung anong gusto mong kainin ko ngayong araw na to. Ano? Siomay.
Okay mga kalakwatsa, dagdagan sa menu. Siomai, let's go! Okay mga kalakwatsa, may nakita akong kapatid kong gumagala-gala dito ngayon at tatanungin natin siya. Let's go! LM, kapatid ko po nga siya mga kalakwatsa. So LM, anong gusto mong kainin ko ngayong araw na to? Kainin mo ngayong araw, gusto ko na kainin mo Magnum. Oh my God! Okay, let's go mga kalakwatsa, ilisan na natin yan sa ating menu. Tara! Alright mga kalakwatsa, grabe, hiyang-hiya na talaga ako sa sarili ko. Pero para sa inyo, let's go! Mga kalakwatsa, ito na ang pinakahuli kong tatanungin kung anong kakainin ko. Pero mga kalakwatsa, lalagyan natin ng twist dahil tatanungin ko sila kung ano ang fresh na gulay na pwede kong kainin ngayong araw na to. Let's go! Tara! Ay kuya, magtatanong lang ako. Kung anong fresh na gulay ang pwede kong kainin ngayong araw na to. As in fresh at raw na gulay. May fresh pa ba? Wala na. Finish na. Ang palaya. Galing yan. Oh my God mga kalakwatsa. So ang palaya, walang problema. Let's go! At binili na nga namin ang mga requested Alright mga kalakwatsa, grabe! At nakompleto na nga natin ang nirequest ng ating mga kailyan dito sa San Quintin, Pangasinan. So titikman na natin isa-isa, grabe, super excited ako, nakakagutom. Actually guys, sa totoo lang, nahirapan din talaga kaming hanapin yung mga food na request ng ating mga kalakwatsa. Grabe, so talagang nag-effort din tayo para hanapin ang kanilang mga requested na kakainin ko ngayong araw. So ito na nga mga kalakwatsa, tara tikman na natin sila. Unahin natin mga kalakwatsa ang ito. So meron tayong dynamite. So mga kalakwatsa, ang dynamite po mga kalakwatsa ay binabalutan ito ng wrapper. Meron pong sili, may cheese at saka hotdog. So let's go mga kalakwatsa. Ang na-request ng ating mga kalakwatsa, ang dynamite. Let's go! Grabe, ang crunchy pa rin niya. Okay mga kalakwatsa, ito last bite na natin sa dynamite. Let's go! Grabe. Sobrang anghang din pa rin na yan talaga. Grabe mga kalakwatsa. Pero napakasarap. Kompleto yung sangkap niya. Meron akong nalasang hotdog, cheese. Talagang napaka-kompleto mga kalakwatsa. Alright, next up natin mga kalakwatsa. Actually mga kalakwatsa, isa to sa mga paborito kong ulam. Okay, pakbet po. So, pride of Ilocano to. So, ito ay isa sa mga lutong Ilocano talaga ang pakbet. So, shoutout sa mga Ilocano dyan. Let's go! Ang gusto ko rin talaga mga kalakwatsa sa pakbet ay yung makamatis talaga siya. Ang paborito ko namang sahog ng pakbet ay okra. So yun. Grabe sarap. Again, shoutout sa nag-request ng pakbet mga kalakwatsa. Okay mga kalakwatsa, susunod tayo ang nag-request ng sisig. So let's go mga kalakwatsa.
So shoutout po sa Alae. Ito po ay binili po namin sa Alae. Sisig nila. So isa rin to sa mga best seller sa Alae. So tikman na natin mga kalakwatsa. Let's go. Syempre mga kalakwatsa, hindi kompleto ang sisig kung hindi rin natin siya lalagyan ng kalamansi. Ayan. So isa kasi to, ang kalamansi kasi ay isa sa mga nagbibigay ng flavor sa sisig. Yan, so sizzling sisig po siya mga kalakwatsa, pero take out po natin siya. So hindi po namin mapapakitang sizzling po siya. So let's go mga kalakwatsa. Alright mga kalakwatsa, so tapos na po ang ating sisig. Napakasarap na sisig ng Alae Food House. Matatagpuan po ang Alae Food House sa Zone 3, San Quintin, Pangasinan. So ito po, let's go. Burger naman, so shoutout sa nag-request ng burger. So isa rin sa paborito ko ang burger mga kalakwatsang merienda. Okay mga kalakwatsa, tapos na tayo sa burger. Ngayon ang susunod naman natin ay ang siomai mga kalakwatsa. So actually mga kalakwatsa, hindi ako masyadong kumakain itong siomai. Hindi ko kasi hilig yung siomai. Pero syempre, dahil request yan ng minamahal nating kalakwatsa, titikman natin at kakainin natin ngayong araw. Let's go! Okay, so mga kalakwatsa, may nakikita po ako dito sa siomai nila na chili sauce at meron din pong toyo at kalamansi. So hindi rin kompleto kasi ang siomai, hindi po natin siya lalagyan ng toyo at saka kalamansi. Ayan, so isa rin sa mga nagbibigay ng flavor sa siomai ay ang paglagay ng kalamansi at ang toyo. So pwede nyo rin pong lagyan to ng garlic. Actually meron po siyang halong garlic din mga kalakwatsa. Masarap din po ang siomai kapag may garlic. Yun nga lang talagang hindi ko po talaga hilig ang siomai. Okay, so let's go. Tikman na natin ang siomai mga kalakwatsa. Again, shoutout sa nag-request ng siomai sa ating kalakwatsa. Let's go, ito na. In fairness guys sa siomai nila, yung pinagbilan namin ng siomai, malaman siya. So hindi lang siya yung wrapper, yung laman. Alright mga kalakwatsa, meron ding nag-request ng pizza. Alright, yun din isa rin sa mga paborito ko. Oops, ayan o. Oh ha, diba? Shoutout naman po sa KD Pizza. Okay, ito po, dito po namin in-order po namin ito sa KD Pizza mga kalakwatsa. So mga kalakwatsa, ang pizza nila is talagang square. So nakakaaliw lang mga kalakwatsa kasi hindi po siya triangle. Ang kanilang pizza is square. So let's go mga kalakwatsa, tikman natin ang KD Pizza. So salamat din sa nag-request ng pizza. Grabe, talagang ito rin yung inaabangan ko. Sana isang pinagdadasal kong i-request nila yung pizza dahil isa to sa mga paborito ko. So let's go mga kalakwatsa. So yung pizza ng KD Pizza, meron po silang pineapple, ham at saka cheese. So mga kalakwatsa, Hawaiian pizza po yung in-order natin. Grabe. Actually yung KD Pizza, ang gusto ko dito is napaka-cheesy ng pizza nila. And nakaka-amaze lang talaga. Parang mas okay or handy siya dahil square yung shape niya. Alright, so let's go mga kalakwatsa. And next na natin ang KD Wings. So shoutout sa nag-request sa KD Wings mga kalakwatsa. So ang KD Wings po kasi mga kalakwatsa, isa sa mga dinadayong only wings sa San Quintin, Pangasinan. So tikman na natin. Actually guys, mga kalakwatsa, sa mga nakapanood na ng unang vlog natin, na-feature na rin natin yung KD Wings. So siguro talagang di ba kita nyo naman mga kalakwatsa, na-request ng isa sa ating mga kalakwatsa ang KD Wings. So talagang napakasarap nito. Let's go! Ang in-order kong flavor mga kalakwatsa ay spicy. Let's go! Ayun, sakto mga kalakwatsa, grabe. Halos lahat kasi is walang kanin. Subuti na lang may nag-request ng KD Wings with rice. So let's go! Nakakailang rice ba kayo pag meron kayong only rice mga kalakwatsa? Ako nakaka-4 ako, diba? Grabe. So sobrang tao ko sa rice kalakwatsa kaysa sa ulam. Okay, let's go!
Okay mga kalakwatsa, ito naman ang susunod natin ay barbecue mga kalakwatsa. Actually, ang binili natin ngayon mga kalakwatsa, hindi lang po barbecue. Meron po tayo ditong isaw, meron din po tayong dugo. So isa po sa mga favorite street food ko ay ang dugo. Last time nga mga kalakwatsa nung nag-crave ako ng dugo, as in talagang nilibot namin yung buong bayan namin para lang makapaghanap ng dugo. Grabe, sarap. Okay, next naman natin mga kalakwatsa ay isaw. Okay, ito isaw, let's go. Actually, masarap po siya sa suka isaw-saw. Yun nga lang mga kalakwatsa. Sa pagmamadali namin, naiwan namin yung sausawan. So, okay pa rin mga kalakwatsa dahil napakasarap pa rin po niya. Actually mga kalakwatsa, itong mga street food na ganito, yung mga barbecue, pwede po siyang ulamin. Okay mga kalakwatsa, so next na natin ay hotdog. Isa rin pala to mga kalakwatsa sa mga paborito ko dahil alam nyo na mga kalakwatsa, may hihilig tayo sa mahaba. Charos lang. Alright, so ito naman mga kalakwatsa, adobo po. So shoutout po sa pinagbilhan namin ng adobo. Grabe, nanunood din daw po sila ng Louie TV. So nakaka-overwhelm lang talaga mga kalakwatsa. So mga supporters tayo. So mga kalakwatsa, ito na. Tikman natin ang adobo. Alam niyo mga kalakwatsa, ang gusto ko sa adobo is mamantika. Sobrang napakasarap din talaga. Okay mga kalakwatsa, so ito na nga, grabe. Hindi ko alam kung makakaya ko dahil talagang sobrang fresh po niya. Hindi po namin ito inuluto mga kalakwatsa. So fresh ko po siyang kakainin. Kasing fresh ninyo mga kalakwatsa. Charot lang. So let's go mga kalakwatsa. Ito ay ampalaya mga kalakwatsa. So fresh na fresh po yan. Ayan po mga kalakwatsa oh. Hindi po natin to iniluto. Tingnan natin, first time kong makakakain talaga ng fresh na ampalaya. So let's go mga kalakwatsa. Okay mga kalakwatsa, i-ready na natin tong tubig dahil hindi ko alam talaga kung makakayanan ko to. So let's go. Shoutout po, shoutout sa'yo kuya. Grabe pakagaling mo mag-request talaga. Talagang ampalaya talaga, fresh na ampalaya. So let's go. Parinig natin yung ano, mag ASMR tayo sa ampalaya. Yan. Dahil fresh na fresh to let's go. Wow. Hindi naman ako naging bitter kalakwatsa. Bakit ito ang ni-request ninyong kainin ko? Pait, grabe. Para sa inyo mga kalakwatsa. Pait. Okay, para sa inyo mga kalakwatsa, kakainin natin tong fresh na ampalaya. Wait lang, para nasusuwa na ako. Wait lang. So guys, inom lang muna tayo. Baka Grabe, sobrang pait niya guys. Last bite na natin mga kalakwatsa, let's go! Grabe. Okay, para sa inyo talaga mga kalakwatsa. Kinain ko ang fresh na ampalaya, ganyan ko kayo kamahal mga kalakwatsa. So let's go! Lulunukin ko sa mga kalakwatsa. Yan. Grabe, I survived. So, thank you so much sa nag-request. At least, di ba, na-experience kong kumain ng fresh na ampalaya. Hindi po talaga siya luto mga kalakwatsa. So, grabe. Sobrang pait talaga ng ampalaya. Hindi naman ako bitter, kuya, kalakwatsa. Bakit ito ang na-request mo sa akin? Pero, thank you so much, kalakwatsa. So, eto na mga kalakwatsa. Ang hinihintay ko, grabe. Na sa golden wrapper nito mga kalakwatsa, golden din yung presyo nito. So salamat sa nag-request ng Magnum Ice Cream Almond ang kanyang flavor. Okay, so selecta, baka naman. Let's go mga kalakwatsa. Buksan na natin ang Magnum. Grabe. Mahilig din talaga ako sa ice cream mga kalakwatsa, pero hindi ako laging bumibili nitong Magnum dahil alam nyo na may ginto kasi to sa loob. Kapag kinain natin itong mga kalakwatsa, magiging ginto ang ngipin nyo. Charot lang. So let's go mga kalakwatsa.
Fun fact lang mga kalakwatsa, hindi ako mahilig talaga sa pinitig, pero iba kasi talaga yung pinitig ng Magnum. Talagang yung lasa niya is chocolate, napakasarap at natatanggal na po siya mga kalakwatsa. So let's go. Masarap. This vlog is sponsored by Vention App. So, nang na-introduce po sa akin tong Vention, may blockchain, may sariling blockchain, at that time wala pa pong exchanger, pero magkakaroon po ng exchanger, which is, yun na nga po yung PancakeSwap. And I'm truly proud to be part of Vention community because VNT is indeed up and running on blockchain with the #1 in the world automated market maker. Vention App. Mga kalakwatsa, visit their website at vention.app. Alright mga kalakwatsa, grabe sobrang nabusog na naman ako sa pinagkakain natin. Maraming salamat po sa On The Spot na nag-request kung ano man ang kakainin ko ngayong araw at na-enjoy ko. At sana na-enjoy nyo rin mga kalakwatsa. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe mga kalakwatsa, mag-subscribe na sa Louie TV dahil ang hindi mag-subscribe, hindi magkakajowa. Mga kalakwatsa, sana na-enjoy nyo ang video na ito. Suportahan po ninyo ako at i-click ang subscribe button para magkasama-sama ulit tayo sa susunod na vlog.